So, ayan na guys, nakulo na yung ating mainit na tubig. Maglagay na tayo. Gusto ko maraming sago. Ayan, good na yan para sa akin. Ako lang naman eh. Ayan, yung may ngunguya-nguyain tayo. Ayan, tapos iwan natin daw 5 minutes. Konti lang yung ano ko. Konti lang yung ganito. Tubig kasi yan na rin yung magiging syrup natin. Okay, so takpan natin ulit. Tingnan natin siya maya-maya. Hello guys! Taas ng level ah. Well, ito, tayo ay nag-crave ng milk tea. At dahil nakabili tayo ng black sugar flavored milk tea, sabi ito, ready in 5 minutes. Tapioca pearl. So, let's gagawa tayo. Then, meron tayo dito original na tea. And then, sugar. Ayan, dark, light brown sugar. And then, milk. Ano lang to, napakadali lang. Tapos, nagpapakulo na ako ng tubig. Yan, para sa ating sago. Yun lang. Mabilis lang to. Papakuluan lang natin yan. Ayan. Dahil si buntis ay nag-crave ng milk tea. Ayan. So, yan lang yung mga ingredients niya. Sobrang dali lang. Siyempre, hindi ko naman yan uubusin kasi madami yan. Nabili ko to guys, dito lang sa Pilipina, yung may-ari na store. May kamahalan, pero pwede na kung ano, nagki-crave lang naman tayo. Yan, tapos ma-adjust ko pa yung yung tsaa. Kasi ano to, decaf ba to? Normal, so may ano siya, may caffeine. So, well, anyways. Di naman siya ganun katapang eh. So, yan. Okay, balikan ko kayo. So, yan na guys. Nakulo na yung ating mainit na tubig. Maglagay na tayo. Gusto ko maraming sago. Ayan, good na yan para sa akin. Ako lang naman eh. Ayan, yung may ngunguya-nguyain tayo. Ayan, tapos iwan natin daw 5 minutes. Konti lang yung ano ko. Konti lang yung ganito. Tubig kasi yan na rin yung magiging syrup natin. Okay, so takpan natin ulit. Tingnan natin siya maya-maya. Yun na siya agad guys, so. So, more pa, more. More boil pa. So, ayan na siya guys, yung sago. Ayan na. Lagyan natin ng asukal. Although may asukal na siya, pero I don't think kung kasi sabi ano eh. Black, sugared black pearl. So, ano siya. Hininaan ko na yung apoy. Lagay tayo ng asukal. Yan. 2 tablespoon. Yan. Tapos dissolve lang natin. Para magkaroon siya ng syrup. Diba? Tapos, nagpakulo na rin ako ng tubig para sa tsaa. So, yun na. Wow.
Tapos, mag-assemble na tayo. Okay, guys. Ayan, guys. Meron ako dito isang baso. Lagyan natin ng mainit na tubig. Yan. Mabilis lang yan siya. Saluin natin para mag-dark. Dahil original siya, mabilis lang siya mag-dark. Diba? Yan. Easy peasy milk tea homemade. Homemade milk tea sa mga nag-crave. Yan. Diba? Yan. May tsaa ka na. Tapos nasa'yo kung anong tapang ng tsaa yung gusto mo. Ako, sakto lang. Ganyan kadar pwede na. Medyo. Kasi lagyan naman natin yan ng ano ng gatas, diba? Okay. Ayan, mag-assemble na tayo, guys. Meron akong tsaa dyan, gatas, baso na may yelo, tapos ito yung sago natin. Ayan. Lapit tayo ng konti. Woohoo! Look at that. Okay. Yan na siya. Lagay natin dyan. May yelo na nilagay ko. Tapos yung tsaa. Tsaa tayo dyan, baby. Yes. Okay, yan na. Look at that. And then gatas. Gatas. Way! Damihan natin ng gatas. Oh, dear, dear, dear. Look at that. Guys, diba? Nice. Meron ka ng tsaa. So, yun lang, guys. Look at that. So, meron ka ng homemade milk tea. Okay ba, guys? Sana nag-enjoy kayo. Gawa na kayo na, guys. Gawa na, gawa na, gawa na. Okay. Tikiman time. Cute. Ayan, tikman na natin ang ating milk tea. Milk tea talaga. Sarap. Tsaka yung yung sago magandang quality. Chewy. Pasensya nyo na yung itsura ko. Yan. Hope you enjoy, guys. See you on my next vlog. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe, like, and share. Comment down below kung gusto nyo pa ng iba pang videos. So, let's try naman yung iba. Okay, bye! Thank you so much. Again, it's me, Adelle. Thank you, DelleSious. And shout out to all Apple Cross. Bye, guys!